Nag-partner po ako, kaya solid BBM po talaga ako. Yay! Salamat sa ganyan ha. So, ito, yun lang. Overwhelming ba, ma'am? Maganda talaga si Bongo Marcos. Saludo talaga ako sa kanya. Shout out! Shoutout sa inyo lahat! Banta lang sa kanan! Ang ating Vice Mayor! Ayan! Sumusurkel! Vlog! Luto! Hello guys, nandito naman tayo ngayon sa Infanta. Ito, nandito tayo sa may park. At magkakaroon tayo ngayon ng caravan naman dito sa Infanta ng BBM. Ayan. Inaantay lang natin yung mga ibang kasama natin dahil marami pang parating. Ito may nagbi-briefing na si Insan Mark Montano. Mapagawin ang problema ka namin sa sarili na sa pagpayaran. Kaya, nag-iprotek sa akin sa inyo, yung disiplinado ko ito po tayo. Maraming kong sa akin po, 80% sa harapan na ito ay kaya maraming salamat po. Talulong po ako kayo at sa ating tulong.
Shout out! Game. Ito na, tapos na. Ado pa sumabat dyan. So ito guys, nandito na tayo sa may part ng Banog. Ayan, at paparating na ang ating Infanta Motorcade through BBM. Shoutout po sa inyo. Sige po. Kay BBM. Oh. Shoutout sa inyong lahat. Infanta lang ang sakalam. Gawa ng sariling caravan. Ayan. Yan, shoutout Royet. Woo! Nice. Yun. Yan, shoutout sa inyo. Ayan na. Napakalit na bayan pero tignan nyo naman kung baanong suporta ng mga BBM dito sa Infanta. Shout out sa inyong lahat. Yan. Hello yan mga tricycle boys na mga BBM. Ayan, shoutout sa inyo. Ayan, sa Uncle Wilson. Retired PNP. Ayan, mga nakaabot yan sa Marcos rin, Hiling Marcos. Ayan, ayan, shoutout sa inyo madams. Ayan, kay Manleki. Ayan, si Vice. Ayan, shoutout Vice. Ayan, sa akin, mas kahinga. Ayan, sa akin Piljong. Ayan. Ayan, shoutout Son Mark. Ayan. Okay. Ayan, kakahabol ulit tayo. Ayan, oh, mga BBM, oh. Kahit basta nakakasabay dito sa mga BBM, makakalata mo yung mga kahit hindi siya kasama sa motorcade. Yan o, shout out. Shower out. So si Vice Mayor, ang ating Vice Mayor. Ayan, Sumusurgel vlog. Hello po.
So guys, nandito na tayo sa Igya. Ayan. Ano? Ating kapulisan ng Dasul. Oh, Infanta. Ayan. Sumama pa dito sa Dasul. So guys, nandito na tayo ngayon sa part ng Dasul. Ito ang kanilang municipal hall at plaza. Ayan. Dito umikot ang ating motorcade ng Infanta. Nandito na sila umikot. At ngayon mamaya pabalik na kami ng Infanta. Doon naman kami mag ipon-ipon ulit. Ayan. Sunod na tayo doon.
Yan, shout out sa inyo, shout out. Shout out! Tira, kay Mark Raboy. Ayan. Sa I Love Milk Tea. Okay, mula tayo sa may likod ng munisipyo. Ayan. Daming mga nakaabang. Ito, nandito na tayo ngayon sa likod ng ating municipal hall at magtipon-tipon lang. May konting maliit na programa lang naman. Ayan. Thank you sa lahat ng mga sumusuporta kay BBM. Ayan. Kamay ng mga members ng BBM. Ang grupo ng BBMRP. BBM. Bikers Brotherhood Movement. PFP, Partido Federal ng Pilipinas, BBB, RNP, non-riders, especially ang mga BBM riders. Kasi yung mga kamay nyo! Kasama rin natin yung official vlogger na si Motogen. Yan po. Hello po. Bakasyon po lahat ng ating mga kaganapan sa araw na ito kahit anong nakaraan. November 28. Ang po ng solo parents at sila. BBM po. Yun. Mga ating opisyalis ng bayan ng Banda. Palakpakan po namin sila. Sabay sa event na ito ang paggunita ng Andres Bonifacio Day. Ang mga matatapang na tao, ang matatapang na kabataan ng Infanta, ang matatapang na BBM supporters. Sa kunting pagkakataon na magsasama-sama tayo ngayon, nabigbigyan na po tayo ng konting oras para ipakilala at sa konting programa na gaganapin ngayon. Tinatawagan ang pansin ang isa sa mga founder, organizer, coordinator na si Sir Ives. So, hingan po natin sila ng konting mensahe. Palakpakan po natin si Madam. Thank you sa lahat ng tumugon at sumuporta. So, hindi namin na-expect talaga ni Ive na ganito yung sobrang dami, sobrang bubos. Hindi namin alam. Dami pa rin. Marami din hindi nakasama. Maraming salamat sa sobrang hindi kayo humingi ng kahit ako lang sa amin. Ako po, taga-Ilocos Norte po ako. Kaya solid BBM po talaga ako. Yay! Maraming salamat sa Infanta. So, yun po, yun lang. Overwhelming ba, ma'am? Magaling talaga si Bongbong Marcos. Saludo talaga ako sa kanya kasi hindi dahil taga-Ilocos Norte ako. Nakita ko yung bayan, lahat ng bayan ng Ilocos Norte. Super proud. Napakalinis, napakaganda. Suportado niya ang bawat Ilocano doon. So,
alam ko, pag siya nanalo bilang presidente natin, alam ko na hindi lang mga Ilocano kapwa niya, taga Ilocos Norte ang mabibigyan niya ng pagbabago ng buhay, kundi tayong lahat. Kaya sana hanggang dulo, suportahan po natin si Bongbong Marcos. Yes! Dito chance tayo ba nga maging Marites? Yeah! Dati kanya-kanya yung alay, video, picture. Dito yung chance tayo nga maging totoong legit Marites. Yun! Ipagkilala natin, hindi lang sa Western Pangasinan, kundi sa buong Pilipinas, na BBM supporters tayo. Amen! I-post ko na ita, ipabilin siya aming pangikabilan ni J Facebook Messenger. Pakalat sa buong mundo. Ipakalat sa buong mundo, hindi lang sa Motorden, ang ating official vlogger. Dahil it's our chance na ipakilala. Awang dakas na, ang balintang nga Marites, itatanga panaway. Okay. Again, adapay kay may isang coordinator, founder ng mga sadmat iti mensahe ito tatanga tigas. Walang iba, kundi ang ating masipag, liit pero talagang mighty. Si Sir Mark Anthony Montano. Palakpakan po natin si Sir Mark. Maraming salamat po, Sir Rudy. Ang representative po ng Partido Liberal ng Pilipinas. Nasa pong partido naman po ni BBM. Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa ating pong may kapal na nagawa po natin ng successful yung motorcade natin. Pinakilala na rin lang po ako. Ako po si Mark Anthony Montano. Ang representative po ng BBMRP or BBM Riders of the Philippines na ginawa din namin BBM Riders of Pangasinan. Ako po ang umahawak ng buong Western simula mga Tarimlingayen hanggang Infanta. Ngayon po, ang BBMRP po ay ang siyang registered na rider po ni Bongbong. Nagsanib pwersa po kami ni Sir Ike, ni Madam na kanyang may bahay, Madam Amy. Nagtulungan po kami para mabuo po ang Infanta Riders or Infanta BBM supporters. Yun. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyo. Unang-una, alam po natin lahat na volunteer lang po tayo dito. Wala po tayong inaasahan, kundi may pakita lang po natin ang tunay nating suporta sa ating mga BBM. Yes to BBM tayo. Yes to BBM! Nagpapasalamat din po ako sa mga dumalo na representative din po ng BBMRP, ang Assistant Head Coordinator ng buong Pangasinan, si Madam Laika, ang Coordinator po ng Alaminos, si Sir Jun Manas, Coordinator po ng Mabini, Alaminos Burgos, andito po si Sir Juanito. Kahit sila pong mga coordinator lang pa nakapunta dito, nagpapasalamat po tayo ng marami at nandito pa rin sila nakasuporta sa atin. Ngayon po, tinatawagan ko rin ng pansin si Assistant Head Coordinator po ng buong Pangasinan, KBL member at Coordinator po ni Bongbong Marcos, si Ma'am Laika, para atin po mapakinggan ang kanyang sasabihin kung ano man po ang magiging advantage sa atin itong nangyari. Maraming salamat po. Ma'am Laika. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa mga organizer po ng ginanap na motor team po ito, lalong-lalo na po sa dalawang organizer po dito, kay Sir Mark at saka kay Sir Ike. Ako nga po pala si Laika Sanchez, ang Assistant Head Coordinator ng buong Pangasinan ng BBMRP, and in behalf of KBL, member din po nila ako. And para po sa mga hindi nakakaalam, sinasabi po nila, legit ba ang BBMRP?
Bongbong Marcos Riders Philippines po ang ibig sabihin ng BBMRP. KBL, Kilusang Bagong Lipunan, which is BBMRP and KBL are one. Iisa po ang founder. Legit na hawak po ni BBM. Meron po bang nakapunta ng caravan sa Lingayen? Ayan, marami. May announce po kasi doon ni Attorney Gadon regarding sa forms. Tama po? And IDs, membership. Na which is sana, hindi pa sana na-announce, kaso nga lang na-excite ata si Attorney Gadon. Kaya nasabi niya na. Dahil marami pong nalilito, sige po, konting explain ko lang po, then yung mga coordinators nyo na lang po ang mag-ano doon, mag-explain po ng iba. About forms, bakit po ba may forms? KBL forms. Pinapangalagaan lang po natin yung seguridad ng mga talagang legit, solid BBM. Kasi hindi naman po, sa ating yung nangyari pong eleksyon, nagkaroon po ng dayaan. Kaya po tayo nagkaroon ng forms ngayon, magkakaroon po ng control number bawat po pipirmahan nyo. Ito po ang good news. Dahil po nakapag-fill up kayo ng KPL form, hindi na po kailangang mag-fill up kayo sa kung ano-anong forms na darating sa bawat barangay ninyo. Isang beses lang po kayo mag-fill up. Hindi po pwedeng paulit-ulit kasi makikita rin po pupunta po lahat sa headquarters ni BBM. BBM 2022 po ang mahawak ng lahat ng forms, which is ilalagay po lahat sa data. Naka-computerize po lahat. Kaya once po na nag-fill up, kailangan po ng 1 by 1 or 2 by 2 pictures. About po dun sa sinasabi nilang IDs, yes po, magkakaroon po tayo ng ID. KPL IDs po. Nai-announce naman po doon ni Attorney Gadon kung ano po yung KPL. Sinabi niya na po na yun po yung mismong hawak talaga ni BBM na political parties ang KBL po. Yan, any question pa po na pwede pong masagot natin regarding forms and IDs? Ayun, yun pala. Pinaka-importante sa lahat na malaman ninyo, lahat ng forms na lalabas kay BBM is walang bayad. Kahit piso, bawal na bawal po yun. Sa lahat po ng may malalaman kayo na nagbebenta ng forms, IDs, pwede nyo pong i-report yun. Sa coordinators nyo, pwede kay Sir Mark, kay Sir Ives, pwede rin po sa akin. Kasi wala pong nilalabas na pinababayaran. Yung IDs, wala rin pong bayad yon. Kung mabibigyan man po kayo ng KBL's ID, wala pong bayad. Kaya fake news po yung mga Pag may lumapit sa inyo na sasabihin, etong form na to, bayaran mo ng 100, magkakaroon ka ng ID. Pag nanalo si BBM, meron kang 5,000. Napakalaking scam po nun. Kaya sana po, be wise po tayo, wag po agad-agad maniniwala. Hanapin po ang proof kung talagang legit po yung sinasabi niya. Galing ako sa office ng KBL. Ang napag-usapan kasi regarding dun sa nangyari nga ng Pangasinan Caravan, magkakaroon muna ng parang pasasalamat sa lahat ng coordinators, lahat ng movements, BBM supporter na dumalo sa Caravan. Kasi syempre hindi mo lingid sa atin yung mga naging sacrifices, yung init, gutom na nasa kalsada ka. Kaya yun po ang isang isinasalang ngayon. Magkakaroon po ng konting party po. Ayan, Sir Mark and Sir Ads. Kayo na pong bahala dun sa basta yun, may-announce ko na ngayon. Yun muna po yung susunod. Then, December po, meron pong sinasalang. Hindi ko muna po sasabihin ngayon, pero magkakaroon po tayo ng headquarters kasi sa Pangasinan ng BBM. Po, in behalf of KBL, nagpapasalamat po kaming lahat sa ginanap na motorcade na ito upang maipakita po ang pagkakaisa natin para kay BBM. Yan, wag po sana kayong manawa hanggang dulo, magsama-sama po tayo upang mailuklok sa tugatog ang ating mahal na si BBM. Yes. Ayan, kung wala na po katanungan, maraming salamat po. Yes. Salamat rin pala sa paalmusal, Sir Ives. Yan. Napaka-solid po ng Infanta, napaka-asikaso. Yan, nila Sir Mark, nila Sir Ives. Pagdating
Pagdating pa lang namin dito, breakfast agad. Yan, sobrang thank you po at salute sa lahat ng taga-Infanta. Yes, Mabuhay po kayo. man.